napansin ko la, ang mga tao labi na good diyan sa Pilipinas, ang mga Pilipino, gidadadaramu isa na tanan nga kalibutan na gis-celebrate ng mga okasyon. Gidadaramu yung mga okasyon na gis-celebrate. May birthday, may aon buniyag, may kasal, may lubong, pati naman la lubong, tapos pag 40, pag 90, mga birthday, pati mga holiday, gin sa cerebral, An masaklap pa, kung daramo kam sa pamilya pananglitan, dusi kam sa pamilya, ay, 10 lang pala yan, no? Dusi kam sa pamilya. Di kan, kada sayo sa iyo, na-represent san sayo kabulan. Halimbawa, dusi kam. Ang sayo, January, February, ang sayo, March, ang sayo, April, tub-tub sa December. Kung kada bulan may nagbe-birthday sa pamilya, kung sugad, kada bulan, magtitimakam. Magtitimakam. Naman sa may nanabo, maiton ang sayo nga rason, nga ang mga Pilipino, dere masyado na asinso. Oo, na asinso ang iba, pero urog ang diri na asinso tungod saan kadamo sa mga okasyon nga gintitimahan. Paida pa naman ang mga higripid magpunsyonon. Pero oy, sabi la man doon ito mga mayon man doon mga ginarakoda ko hindi rin naman ini ako lang ini opinion tabi la naman doon ito nagsasalwakaan ang pera hindi kayo ang aking inuubakan ngayon kung kada bulan magsisereblit kam sa mga okasyon kadi pordoy ang negosyo mayon aksini solusyon nga ato problema kay actually kami ta sa balay mautay nan amo iniisip na kung kami magburugto siyam kami magburugto baog pa si tatay siyam ka magburugto ikanapulo ka nanay ikaunsi kan tatay bali unsi kami di kan ang mga nag-aragsawa pa an anak an asawa so all in all mga 100 km per hour kami sa balay kung kada siton okasyon amo laton pagtima na naman ang nga ngadtuan mapopordoy ang negosyo kung bisan ka pa may negosyo nga dadaramo okay mag-celebrate ka pa sa Bonifacio di araw ng kagitingan di araw ng mga patay araw ng mga buhay ng Pasko ng New Year isa-isay natin sa January New Year sa February Valentine's Day sa March Fire Prevention Month. Hala, gidadara mo Sa April, Fool's Day, Fool's Month. Sa May, Mayflower. Sa June, Enrollment. Mag-celebrate ka pa sa enrollment. Pagka-July, Nutrition Month. Pagka-August, buwan ng wika. Pagka-September, Science and Math Month. October, English month, pagka-November, Scouting, pagka-December, Pasko, di ka mainiro na liwat. Lain pa ito sa earthquake drill, mag-celebrate ka pa sa earthquake drill, di ka makadordayo pang mga drill, sa DRRM, sa NIDA, sa Dole, basta. Nagupong na ang kalibutan, ito na tanan imo isereblet, may solusyon, sini nga tanan nga yung mga nga tanan yung mga alalahanin. An ako solusyon kung ta-aprobahan ini san kataas-taasang hukuman. Kataas-taasang hukuman. Aprobahan ini nga ako solusyon. Mao ini ang ginsusugad nga Family Grand Celebration. Halimbawa 2023 kadi masad ka Family Grand Celebration 2023. Di kan an himuon siton halimbawa ang birthday ko sukaron tanya na nga May. Niya lang na nga May, ako lang muna birthday celebrate, pero sakop na nga tanan nga itong tanan na kalibutan na itong mga okasyon sa pamilya. Sakop mo na ang mga birthday nila, akan daw ang mga okasyon tanan sa imong kabugtuas, sa imong mga kag-anak, basta nga tanan. Sakop mo na. Di kan sunod naman na tuig, hala, paubos naman. Cyclical yan, paikot lang. Sunod nga tuig, ang birthday naman sa John. Di kan sakop na nga tanan nga kalibutan ng mga okasyon. Di kan, tub-tub na itong patuyo-tuyo kaya sa katuig, sayo la.
sayo lang iyo okasyon. Kadi iban san gastos. Naintindihan? Pwede kaya ito? Tama daw. Pwede pa naman, mag-birthday to kipi, banyak imbitaron mo.